Hello guys! I'm Ilongga Mix TV and welcome to my channel! Panibagong araw na naman at panibagong tutorial tips na naman yung ituturo ko po sa inyo. At yun po ay kung paano maglagay ng thumbnail sa ating mga videos. At hindi lang po yun guys, ito po ay full tutorial po talaga siya. Simula kung paano po gawin yung thumbnail at kung paano po siya ilagay sa mga videos. Actually, meron na po akong content dyan, yung tungkol kung paano po gawin yung thumbnail. Nandiyan po yun sa description box sa ilalim. At sa mga nakasubaybay po sa aking mga videos, I'm sure na napanood na po nila yon. At sa mga hindi naman, click na lang po ninyo yung link dyan sa description box sa ilalim para mapanood po ninyo yung video at magkaroon po kayo ng idea. So, sa ngayon, kung gusto nyo lang malaman ang bago na namang tutorial tips, mag-umpisa na po tayo. Yung application na gamitin po natin dito guys is yung Pixelab. Sa mga wala pa pong application ni Pixelab, punta lang po kayo sa Play Store at mag-install. Pag natapos nyo na siyang i-install, open na po natin yung application. So, pag open po natin ang application, ito po yung lalabas. Ang gawin po natin dito, change po natin sa pang YouTube na size. So, punta po tayo dito sa tatlong tuldok sa itaas. And then, image size. And then dito, guys, sa custom na ito, click po natin itong arrow. Yung sa YouTube thumbnail, meron na rin po yun dito. Automatic andyan na po yung standard size niya na 1280 by 720. So, ayan po siya. 16 by 9 yung ratio niya. Ito po yung pang YouTube na size. Yung 16 by 9. So, i-click po natin itong OK. Ito na po siya. And then sa background nyo guys, meron ditong mga color na pagpipilian. So, punta po tayo dito sa ilalim. And then, i-click po natin itong color. So, dito, meron dito pagpipilian ng mga colors. So, itong gradient, mix color po siya. Yan ang gusto ninyo. So, and then, pili lang po kayo dito. Kung plain na color naman yung gusto ninyo, i-click lang po ninyo itong color. And then, pipili lang po kayo dito ng mga colors na gusto ninyo. And then, pag okay na sa inyo, tap po ninyo itong check para ma-apply po siya. Pero pwede din po na personal background nyo yung gamitin nyo po dito. Kung meron po kayong mga nakasave na mga background na gusto nyo ilagay sa inyong thumbnail. So, halimbawa yung sa akin, yung pang sample natin, meron pa akong background na ilalagay dito. So, i-X ko na lang po ito. And then, itap po natin itong plus sign sa itaas. And then, hanapin po siya natin sa gallery yung sinave po nating background. So, halimbawa yung sa akin guys, ito po siya. And then, i-check lang po natin. Sundin po natin yung size na 16 by 9. Ganyan. Ayan, i-stretch lang po natin siya guys. So, ayan. So, eto na siya guys. Kung gusto nyo guys na ibang background yung gagamitin ninyo na hindi kayo kukuha dito sa application na ito, mag-download po kayo ng mga free images sa Chrome. Marami itong mga free images siya na pwede nyo gamitin pang background ninyo sa inyong thumbnail. So, halimbawa, maglalagay po kayo ng inyong picture dito sa thumbnail ninyo. Tap po ulit natin itong plus sign and then from gallery, then, hanapin po ninyo yung picture ninyo na gusto nyo ilagay doon sa inyong thumbnail. So, dapat guys, yung picture nyo is wala po siyang background para maganda po siyang tingnan. Hanap ako dito ng pang sample. So, halimbawa, ito siya guys. And then, tap lang po natin itong check. So, ayan na siya guys. So, pwede natin itong adjust. Kung gusto nyo sang lagyan ng border yung picture ninyo, pwede din po siya. So, hanapin po natin dito sa ilalim. Punta po tayo dito sa stroke. So, ito siya yung stroke. And then, enable. Depende po sa inyo kung ano pong color yung ilalagay nyo sa inyong border.
marami ditong pagpipilian. So, halimbawa sa akin is white lang po siya. So, naka-white na po siya. And then, dito po sa width niya, depende po sa inyo ito kung gaano po kakapal o kanipis yung border na ilagay ninyo. So, i-adjust natin siya. So, ayan. Kung gusto niyo masyadong makapal, ayan, adjust nyo lang po siya, guys. Yung sa akin, adjust ko lang siya. So, ganyan lang po yung sa akin, guys. Click po natin itong check. And then, kung gusto nyo siyang lagyan ng shadow, guys, yung inyong picture, pwede din. Punta tayo sa shadow. So, ito siya. And then, enable. And then, yung dito sa radius niya, yan yung para makita siya talaga yung anino ng inyong picture. So, ayan siya. And then, pag okay na po siya sa inyo, tap lang po natin itong check. And then guys, kung gusto nyo siyang parang may effect po siya yung picture ninyo, punta po tayo sa opacity. Gusto ninyong i-blur siya, yung effect niya, pwede siya tap po natin itong enable. And then adjust po natin ito, yung sa taas. So, ayan. So, nawala siya guys. So, ganyan. Alam po yung sa akin, ganyan lang po siya guys. Then, itap po natin itong check. And then, maglagay na po tayo ng text. Halimbawa, yung sample na ilagay natin na text is Basic Thumbnail Tutorial 2023. So, punta po tayo dito sa ilalim. And then, itap po natin itong text. And then, itong lapis sa itaas. And then, ito. So, halimbawa, type na natin Basic Thumbnail. So, halimbawa, ganyan lang po muna siya. And then, i-click po natin itong okay. So, ayan na siya guys. Kung gusto nyo siyang i-change yung font, punta po kayo dito sa ilalim. Hanapin po natin yung font. So, ito po siya. And then, pipili po kayo dito ng font na gusto po ninyo. Dito, dami ditong pagpipilian na font. So, dito sa recent guys, dito makikita yung mga font na ginamit ko sa pag-i-edit ko dito ng aking mga thumbnail. Halimbawa, pili na po tayo dito. Pili lang po kayo dito guys ng gusto po ninyong ilagay na font sa inyong text. Sa sample natin, halimbawa, ito po yung ilagay ko. And then, i-click po natin itong okay. So, andyan na siya guys. Yung color niya, pwede natin siyang i-change. Punta lang po tayo dito sa color. Then, pipili po tayo kung anong color yung ilagay natin dito. So, halimbawa red. Pero parang walang red. So, pili lang po kayo dito guys ng mga color na gusto nyong ilagay. Halimbawa, wala po dito yung color na gusto ninyo. Tap po ninyo itong plus. And then, pipili po kayo ng color dito. So, halimbawa itong red. Halimbawa, ganyan yung gusto ninyo. Tap po natin itong okay. So, ayan. And then, check. And then, kung gusto nyo siyang lagyan ng lining yung stroke niya, punta po tayo sa stroke. Itong stroke. And then, enable. Then, depende din sa inyo kung anong color yung ilalining ninyo. So, halimbawa, yung white lang yung sa akin. And then, dito, adjust nyo siya. So, kung gusto nyo makapal yung lining niya or katamtaman lang po. And then, i-check. Then, kung gusto nyo siyang lagyan ng shadow, pwede din siya guys. Tap lang po ninyo itong shadow. Then, enable. And then, pipili din po kayo ng color dito na magre-reflect. So, halimbawa pag black. And then, dito. So, ayan. Sa radius niya. Tap lang po ninyong enable. Then, adjust lang po ninyo itong radius niya. Pag full siya, ganyan. Yung glow. So, ayan siya guys, yung glow niya. Halimbawa, yung ano lang siya, katamtaman lang po siya. So, adjust natin.
So, ayan. And then, kung okay lang po sa inyo, itap po natin itong check. Then, pwede po nating adjust ito palakihin yung text po natin. Adjust lang natin siya. So, ayan. So, ganyan lang siya guys. And then, next natin, Tutorial 2023. Text ulit tayo. And then, edit. Tutorial 2023. Halimbawa, dito na lang sa ilalim yung 2023. Adjust natin siya. Click po natin itong okay. Halimbawa, dito natin siya ilalagay. Hindi siya makita kasi white po yung background niya. Change po natin yung color ng text. Punta tayo sa color. So, dito, halimbawa, black. So, yan. And then, check. Then, yung font niya, i-change natin, guys. So, diba, ito yung font niya. So, ayan. Yung stroke niya, pwede din natin yun lagyan. So, punta po tayo sa stroke. Enable. Depende po sa inyo kung anong color yung ilalagay nyo sa inyong stroke. Halimbawa, ganyan yung ilalagay ninyo. And then, kung gaano siya kakapal. Halimbawa, ganyan lang. Pili lang po kayo dito ng color nilagay nyo sa inyong stroke. Dito siya. Ito na lang guys yung ilagay ko. So, ayan. And then, pag okay na, itap po natin itong check. And then, pag meron pa po kayong ibang ilalagay dito, halimbawa mga stickers, or ano pa. So, kailangan meron po kayong nakasave na mga stickers or logo. Kung ano po yung sticker or logo na gusto nyong ilagay. So, halimbawa ako guys, lagyan ko ito ng logo ni YouTube. Punta po ako dito sa plus sign. Then sa gallery, hanapin ko po yung download kong logo ni YouTube. So ito siya. And then i-click po lang itong plus. So ayan na siya guys. And then lagyan ko pa siya ng logo ni Pixellab kasi yan po yung application na ginamit ko. Gallery. Ito po siya. Then check. Adjust lang po siya natin. So, ayan. Dito ko na lang siya ilalagay yung logo. And then, ito. Dito. So, ayan siya guys. Ayan po, ganyan lang po siya guys. Diba gumagalaw po siya guys yung mga nilagay natin. I-lock po natin siya. Before natin siya i-lock, wait lang guys, adjust po muna siya natin ulit. Ito na lang siya. So, adjust natin siya. So, ayan. Yung picture natin, adjust natin. And then, i-lock po natin siya guys, yung mga pinanglagay natin dito. So, punta po tayo dito sa diamond na ito. And then, i-lock po siya natin. So, itong padlock na ito. Click po natin lahat. And then, balik po tayo dito sa diamond. Ayan na siya guys. Hindi na siya magalaw-galaw. Kapag okay na po ito sa inyo, itap po natin itong sa itaas para ma-save po siya. Then, save to gallery. So, i-close na po natin ito guys. And then, yung next natin gawin, lagay na po siya natin sa ating video. Kailangan dito guys, meron po kayong YouTube Studio. So, doon po tayo sa YouTube Studio, maglalagay na ang ating thumbnail. Punta po tayo sa YouTube Studio. So, dito sa YouTube Studio guys, dito natin makikita yung lahat-lahat, yung dashboard natin, yung content natin, yung analytics. So, mga comments, makikita din natin dito. So, dito po lahat yun makikita. So, punta po tayo sa content since maglalagay po tayo ng thumbnail. So, susunod ko na lang gagawa ng content yung mga about po dito sa studio. So, since yung mga video ko dito guys, meron na po lahat itong thumbnail kasi naka-upload na po lahat itong mga video na ito. Ipakita ko lang po sa inyo kung
ano po yung gagawin nyo kung paano po siya ilagay yung ating thumbnail. So, halimbawa itong una na video guys, halimbawa wala po itong thumbnail. So, ito po yung gagawin natin. Sa paglagay ng thumbnail guys, pwede siyang ilagay kahit hindi pa natapos yung pag-upload ng inyong video. So, pwede nyo ilagay yung inyong personalized thumbnail. So, i-click po natin itong tatlong dot and then edit video. And then itong lapis na ito, click po natin ito. And then dito guys sa ilalim, meron din dito guys mga sinasuggest si YouTube na thumbnail kung wala po kayong thumbnail. Pero yun po ay mga screenshot sa inyong videos. So, mas maganda na meron po kayong personal na ginawang thumbnail. Dito po yun guys sa change na ito. Kasi yung sa akin, yung sinample ko sa inyo ay meron na po yung thumbnail kasi naka-upload na po itong video na ito. Kung hindi pa ito naka-upload, yung nakalagay dito is custom thumbnail. So, click lang po ninyo ito. Then, hanapin po ninyo yung thumbnail na ginawa ninyo. Click po ninyo itong done. And then, pag okay na, na-save ninyo at na-download na po ninyo yung inyong video. Kung gusto nyo siyang i-change yung inyong thumbnail, punta po ulit kayo dito and then i-change nyo lang siya kung meron po kayong bagong thumbnail. So, ganyan lang po guys, gumawa at maglagay ng thumbnail sa ating mga videos. That's all for today's video guys, at sana may natutunan po kayo sa aking mga ibinahagi po sa inyo sa ngayong araw. At kung nagustuhan naman po ninyo yung video ito, pag-thumbs up na lang po, at kung bago pa lang po kayo sa aking channel, paki-click na lang ng subscribe button dyan sa ilalim at pakipindot na lang din po ng notification bell para maging updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po.